Mabuhay kabayan at welcome to my channel, Kabayan Family. Sa channel na ito ay pag-uusapan natin kung magkano ang kinikita ng mga Filipino YouTubers sa Pilipinas at sa ibang panig ng mundo. But before that, kung bago ka lang sa channel na to, ay don't forget to hit the like button, comment down below for any suggestions, share this video at ang pinaka-importante ay to click the notification bell button para lagi kang updated sa latest videos. Hello mga kabayan, ang featured Filipino YouTuber natin ngayon ay si Ka1 TV. Sumali si Ka1 TV sa YouTube noong February 14, 2019 at sa ngayon ay meron na siyang 601 video uploads, 103,000 subscribers, 9,176,989 video views. Country is Philippines. Channel type is entertainment. Titignan naman po natin ngayon mga kabayan ang social blade ranking ni Ka1 TV kung saan po siya ay nasa 84,799. Nasa 246,122 naman po ang kanyang subscriber ranking. Nasa 533,907 naman po ang kanyang video views rank. Ang country rank niya sa Philippines ay nasa 2,130 at ang kanyang entertainment ranking po ay nasa 40,859. Mga kabayan, titingnan naman po natin ngayon ang subscribers for the last 30 days ni Ka1 TV. Makikita po natin si Ka1 TV ay nagkaroon ng 19.7 thousand new subscribers for the last 30 days. Mas mababa po ito ng 30.9% kumpara sa nakarang 30 days. At ang kanyang total subscribers weekly naman po ay noong December 18, 2019 hanggang December 24, 2019, si Ka1 TV ay nagkaroon ng 100 new subscribers habang noong December 7, 2020 hanggang December 13, 2020, si Ka1 TV po ay nagkaroon ng 15,300 new subscribers. Ito po ang pinakamataas niyang nakuwang new subscribers sa kanyang YouTube history. Samantala, ang kanyang pong recent total subscribers weekly ay nitong January 25, 2021 hanggang January 31, 2021, si Ka1 TV po ay nagkaroon ng 3,800 new subscribers mga kabayan. Makikita naman po natin ngayon ang estimated monthly earnings at estimated yearly earnings ni Ka1 TV. Babalikan po natin yan mga kabayan. Pag-usapan muna natin ang video views for the last 30 days ni Ka1 TV kung saan mga kabayan siya ay nagkaroon ng 2.096 million video views for the last 30 days. Mas mataas po ito ng 40.6% kumpara sa nakarang 30 days mga kabayan. Habang ang kanyang total video views naman weekly ay noong December 18, 2019 hanggang December 24, 2019, si Ka1 TV ay nagkaroon ng 47,485 video views. Habang noong January 4, 2021 hanggang January 10, 2021, si Ka1 TV ay nagkaroon ng 517,795 video views. Ito pong 517,795 video views po mga kabayan ay ang kanyang pinakamataas na nakuwang video views sa kanyang YouTube history. At ang kanyang recent naman pong total video views weekly mga kabayan ay nito nga pong January 25, 2021 hanggang January 31, 2021, si Ka1 TV ay nagkaroon ng 469,714 video views. Mga kabayan, pag-usapan naman po natin ngayon ang daily average new subscribers count ni Ka1 TV kung saan po siya ay nagkakaroon ng 657 new subscribers daily. Ibig pong sabihin nito mga kabayan, araw-araw for the last 30 days, si Ka1 TV ay nagkakaroon ng average na 657 new subscribers.
At ang kanyang weekly average new subscribers count naman po mga kabayan ay nasa 4.59k. Ibig pong sabihin nito mga kabayan, every week for the last 30 days, si Ka1 TV ay nagkakaroon ng 4.59k new subscribers. Pag-usapan naman po natin ngayon ang estimated audience age and gender ng mga nanonood sa mga videos ni Ka1 TV. Mapapansin po natin na karamihan ng mga nanonood kay Ka1 TV ay nasa 25 years old hanggang 34 years old, kung saan nasa 10.1% pong female habang nasa 19.9% po dito ang male. Sinusundan po ito ng 18 years old hanggang 24 years old, kung saan nasa 15% po ang female habang nasa 15.3% po ang male. Pag-usapan naman po natin ngayon mga kabayan ang estimated audience geography ng mga nanonood sa mga videos ni Ka1 TV. Mapapansin po natin mga kabayan na karamihan ng mga nanonood kay Ka1 TV ay nasa Indonesia, 9%, sinusundan po ito ng United States, 5%, India, 3%, Kenya, 2%, Saudi Arabia, 2%, Malaysia 2%, Croatia 1%, Australia 1%, Canada 1%, at others po ay nasa 74%. Mga kabayan, pag-usapan naman po natin ngayon ang video ni Ka1 TV na mayroong pinakamarami nakuwang video views, at ito nga po ay na-upload noong November 23, 2020. At ang pamagat ng video na to ay breaking, kumakalat sa Saudi ang balitang ban ang Pilipinas sa Saudi Arabia. Nakakuha po ito ng 141.7k video views, 96.7 naman po ang ratings nito, at nagkaroon po ito ng 135 comments. Ang estimated earnings po ng video ni Ka1 TV na mayroong pinakamaraming nakuwang video views ay nasa $71 hanggang $567. So mga kabayan, i-convert po natin yan sa Philippine peso. $71 times 48 is equals to 3,408 pesos. Ang 3,408 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamaliit na kinita ni Ka1 TV sa kanyang YouTube video na mayroong pinakamaraming nakuwang video views. At $567 times 48 is equals to 27,216 pesos. Ang 27,216 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaki na kinita ni Ka1 TV sa kanyang YouTube video na mayroong pinakamaraming nakuwang video views. Mga kabayan, balikan naman po natin ngayon ang estimated monthly earnings at estimated yearly earnings ni Ka1 TV sa YouTube, kung saan makikita po natin na nasa $524 hanggang $8,400 po ang estimated monthly earnings ni Ka1 TV sa YouTube. I-convert po natin ito sa Philippine peso. $524 times 48 is equals to 25,152 pesos. Ang 25,152 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamaliit na kinikita ni Ka1 TV buwan-buwan sa YouTube. At $8,400 times 48 is equals to 403,200 pesos. Ang 403,200 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaki na kinikita ni Ka1 TV buwan-buwan sa YouTube. So mga kabayan, estimated monthly earnings ni Ka1 TV sa YouTube in Philippine peso ay nasa 25,152 pesos hanggang 403,200 pesos. Pag-usapan naman po natin ngayon mga kabayan ang estimated yearly earnings ni Ka1 TV sa YouTube, kung saan makikita po natin na nasa $6,300 hanggang
hanggang $100,600 po ang estimated yearly earnings ni Ka1 TV sa YouTube. Iko-convert po natin ito sa Philippine Peso. $6,300 times 48 is equals to 302,400 pesos. Ang 302,400 pesos po, mga kabayan, ay ang posibleng pinakamaliit na kinikita o kikitain in the future ni Ka1 TV taon-taon sa YouTube. At $100,600 times 48 is equals to 4,828,800 pesos. Ang 4,828,800 pesos po, mga kabayan, ay ang posibleng pinakamalaki na kinikita o kikitain ni Ka1 TV taon-taon sa YouTube. So mga kabayan, ang estimated yearly earnings ni Ka1 TV sa YouTube in Philippine Peso ay nasa 302,400 pesos hanggang 4,828,800 pesos. At dyan na po nagtatapos ang ating video for today. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, don't forget to click the like icon, comment below for any suggestions, share this video, and don't forget to subscribe and click the notification bell icon para lagi kang updated sa latest videos. Maraming salamat, kabayan!